Sander is from Cavite. Ano to? Wet wipes. 10 wet wipes bali. Ordered from Shopee. Nasa 101. 101 peso. Including shipping. In-order ko siya during the free shipping promo nila. Packaging niya. Natiwakaw. Dito ay quick. Dito ay quick. Natiwakaw. Packaging niya. May slight na sira. Ang kunting punit. Yung bubble wrap niya. Natiwakaw ka. Yata nga. Ala, isa pang nagwakaw. Ayan, ang laman niya, kahon na after ng bubble wrap. Ano to? Ang brand, baby wipes. Parang 1 box nga hindi nabubuksan to. O yun. 10 pieces, 10 packs. So as is yung box niya. Ito yung itsura niya. 10 ba to? Mukhang 10. 2, 5. Tapos sa baba meron din. 2, 3, 4, 5. Original packaging niya mismo. Wow. Not bad. So ano to? 101. 10 pieces. 10 packs. Pwede na to. Ito na kung okay yung quality. Di ko alam. Okay, sige naman tama yan. Ito naman isang in-order. Ito naman packaging tape to. 26 rolls na packaging tape. Transfer kayo. Ang packaging niya. Ibutas ko na. May mga sira-sira yung Kay butas. Saka may basa Hindi ko lang kung affected ng packaging tape nito. So anyway, tingnan natin. Binubuksan ng bata bali. Again, ang sender nito ay taga Cavite, CUI. Okay siya so far. So, yeah. Hirap. Matigas. Yan yung itsura ng box bali. So ano siya, ginawang lang box, tinupi. Sige. So ito yung packaging tape. Supposed to be 26 pieces to. $26 pa to. Isang ganyan, ilan to? 3, 6,
Anim isang ganyan. 3.6. Parang kulang 26. Ito. Yan. Anim. Tapos 24, 25, 26. Tama naman, 26 lahat. So, ayan. So, legit naman itong seller na to. Ang nagbenta na ito ay taga Binondo. Shop 123 Binondo Industria Corner. Ano to? Order ko rito. Nasa 1,000 something to eh. Including shipping. Nasa mga 1,600 yata to. Ayan. So yung tape 30mm to eh. So medyo makapal siya. Yan. Okay na. Nagkaroon ng bata. So ayan. So far okay naman.